Yan mga kaparikoy. Dumating na yung parts na in-order natin galing sa Caloocan City. At ito yung unit sa likuran mga parikoy. Yung Bungo Mazda 481 ang engine. Kaya ito ang gagawin natin mga parikoy. Ibuo natin yung makina mga parikoy. Yan o. Dumating na yung mga parts na in-order natin galing sa Caloocan City. Ito mga parikoy yung main bearing niya mga parikoy, 25 na yung main bearing. Ito yung piston ring mga pre, TP. Yung liner mga parikoy, TP din Yan mga parikoy. Thrust washer mga pre thrust washer. Saka yung oil pump mga pre, yung nabasag yung bungo, yung nawaskag mga parikoy. Ito yung pump niya mga pre Yan bagong bago mga pre. Yan ang oil pump niya. Galing Caloocan City to, in order. Yan Yan. Saka ito mga parikoy, yung connecting rod niya. Ito lahat bago na yung pin bushing, pati yung piston pin, mga Conrad bearings mga parikoy. Yan mga bago na yan. Yung block mga parikoy ready to assemble na. Yan mga pre. At ito yung injection pump mga pre na pinalitan namin. Ito mga pre, bago na to. Yan mga pre ko, bago na to, bago na. Bagong daan. At ito yung crankshaft mga pre ko. Yan na-replace na to mga pre ko. Itong main bearing 25 na. Itong Conrad bearing 50 na. Bali undersize na to mga pre. Yan mga parikoy. Naikabit na natin yung main bearing mga parikoy. At pagkatapos dito, isusunod natin yung crankshaft mga parikoy. Lagyan natin ng kunting padanlog mga parikoy. Yan. Padanlog gamay, padanlog. Okay. Susunod natin yung crankshaft mga pre. Susukatin muna natin yung clearance sa main journal niya dito. Kasi galing ito ng machine shop. Para sigurado ba. Titingnan natin yung clearance kung okay ba. Para walang problema. Ito mga pre lagyan natin ng ito plastic gauge pangsukat ng clearance mga pre. Ako ang clearance yan Yan mga pre. Susukatin natin mga pre. Tapos takluban natin. Sabihan na may pagkakuan. Kita natin yung mga clearance niya mamaya. Takluban na natin mga parikoy. Yun. Good. Tapos na nating taklob ang katunga sa makina mga parikoy. Ito mga bolt, higpitan natin mga pre. Pagkatapos iangat natin ulit para makita natin yung clearance niya sa ilalim. Yan mga parikoy, hinigpitan na mga parikoy. Walang gamit na to cranes. Yan, hinigpitan muna natin. At pagkatapos dyan mga parikoy, tatanggalin na naman ulit. Parang buang ba? Pabalik-balik. At yan, tinanggal na mga parikoy. Malalaman na natin to pag abre itong katunga mga parikoy.
kung okay ba yung clearance niya. Kasi wala mo presa to no. Yan ang clearance mga parikoy oh. Okay mga parikoy. Maganda yung clearance niya. Yan. Yan mga parikoy oh. Pantay na pantay talaga. Yan oh mga pre. Yan ang clearance niya. Nasa mga 0.003 inches mga parikoy. Yan o. Yan. Okay parikoy. Ayos yung clearance na to. Parikoy, okay kayo. Perteng, okay ha. At yan mga parikoy. Malibog yung nagatan-awan na yun. Ito na yung final mga parikoy. Tapos nating masukat yung clearance. Tapos nilagyan na natin ng mighty gasket mga parikoy oh. Gilid-gilid. Saka higpit na lang kulang mga parikoy. Higpitan na to. Tapos okay na. Okay na mga parikoy. Marang nakukoy. Tapos nang ikabit natin lahat ng piston. Yan mga parikoy oh. Yan. At ito mga parikoy, sinukat natin yung clearance sa connecting rod journal. Kung okay ba siya. Yan o. Yan ang sukat yung mga parikoy. Tingnan natin kung anong reading mga pre. 0.3. 0.3. Labo gamay. Puwento. Okay. Kawas to gamay. Short. Pwede, ang ganda ng clearance mga pre. Okay yan. Na, Yan mga parikoy. Medyo malapit-lapit na nating matapos yung engine. Ito mga parikoy oh. Tapos ng injection pump. Piston, lahat. Cylinder head na lang kulang mga parikoy. Kaya ibitay-bitay natin to doon. Wala pa cylinder head kasi mabigat. Doon lang natin salpak yung cylinder head pag naka-mount na to sa engine bin niya mga parikoy. Tapos na nating ikabit yung engine mga parikoy. Dito sa engine B. Yan mga parikoy oh. Hindi lang natin na ipakita mga pre kasi walang maghawak ng kamera. Walang taong maghawak. Palagi tayong naka-hands-on mga parikoy. Diyan yan galing mga parikoy oh. Chin block na yan. Yan chin block na yan mga parikoy. Yan dyan namin bitay-bitay yung engine mga pre. Pagkatapos ito na mga pre. Yan ang yung buong engine mga pre oh. Yan. Okay na lahat mga pre. Kaya ready to start na ito mga parikoy. Yan mga kaparikoy. Ito na yung engine na nabuo natin. Yung Poritsip 1 Mazda. Ito. Okay na ito mga pre. Papada rin natin ito mamaya pare. Ito. Tapos kailangang tapusin ito mga pre para magkabili tayo ng short pan. Ito mga parikoy oh. Walang pambili ng short pan mga parikoy. Okay, papada rin natin ito mamaya mga parikoy. Tapos na lahat na sit up. Lahat ng mga parts mga pre. Kaya ready to start na tayo. Okay, start bong. One click ra. Hello, nabanda na mga pre. Oh, ang linaw na kandar mga parikoy. Okay kayo. Ano mga parikoy? Okay na. Nakabili na tayo ng short pan oh. Online, bakos, online. Okay. Ayos. Bakos sa online. Yan tayo, maibog yun yan.